Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick.
Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So, dito kita Dito babarilin. sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy.
Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Hopya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin.
ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagot? nga ba tumataw? Huling paalam. At Last goodbye. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabiso, oras natin sa buong kapulungan, it's already 9:02 PM at kasama po natin ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama din po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ang daming nagaganap ngayon, dude. Totoo yan, partner. Ang daming mga emergency meeting na nagaganap, no? Yes. Sa lahat ng kumpanya, nandyan yung emergency meeting. Tama. Kaliwat kanan ang pagmi-meeting. Meron nga ako tinawagan kanina eh. Sabi niya, nasa meeting ako, sorry ah. Kahapon din may tinawagan ako. Sabi, nasa meeting ako, sorry ah. Sabi ko nga, dude, ano ba lahat ng tao ngayon nasa meeting? Ang busy mo. Ang busy, diba? Tingnan mo yung asawa mo, tawagan mo ngayon, sabihin niya, nasa meeting. Pero yung meeting, meet up pala. Ganun. Ano? Ganun. Di ba gawain mo yun? Hindi. Kaya ka siguro tumatawa-tawa ngayon, Titan Jello, kasi nakaka-relate ka, no? Ano ba sinasabi mo? Nasa meeting ako. Hindi ako nagsasabi na nasa meeting ako. Ano sinasabi mo? Ano sinasabi mo? Ba't ka tumatawa? Sumagot na! Hindi ako nagsasabi na nasa meeting ako, hindi na lang ako nagchat-chat. Paano kung tinatawagan ka? Ang hirap kasi, sabihin ko busy, nakatulog ako, ganun. Wow, nasa opisina, nakatulog ako. Oo, nakatulog ako sa kotse, ganun. Hoy, masyado mo nilalaglag yung sarili mo. Nagtatrabaho ka, tapos natutulog ka lang. Hindi kasi ako nakakapagdailan ng nasa meeting eh. Sino ka-meeting mo? Wala ka naman ka-meeting. Tapos, wala maniniwala sa'yo mag-meeting. Tapos, sasabihin sa'yo, no, send picture. Oo. Anong picture yung send mo? Wala! Pero dude, alam mo, may kilala ako. Alam mo kung anong ginagawa. Anong ginagawa? Kunwari, may meeting talaga na nangyayari. Mhm. Sa ibang araw papatak. So, mag-iipon na siya ng mga pictures na nasa loob siya ng meeting. Pero normally, kita lang yung kamay niya o kaya yung parang mukha. Hindi kita yung t-shirt kasi... Ay, galing. Oo, hindi kita yung polo. Kasi, malalaman kung anong araw niya sinuot yung polo na yun, diba? So, kita lang yung mga tao na nandun sa loob ng meeting. Oo, may So, mga- kapag tinanong ng jowa o asawa, san ka? Meeting. Oo. Syempre, automatic yan. Dapat may picture na kasama. Mm-mm. Tsaka lang isi-send yung picture. O, syempre, makakampante ngayon yung jowa o yung partner. Pero ang totoo, wala talaga sa meeting. May ka-meet up. Meron pa nga akong kilala na isang DJ. Sino? Ano na natin pangalanan? Sinasabi niya may client meeting siya. Client meeting? Oh, client meeting. Tapos
Tapos gusto pa nga tayong isama. Gagawa ng kasalanan. Kasama pa kami. Diba? Ako kasi wala akong mga meeting eh. Yung mga ganun. lang? Wala, hindi maniniwala sa akin, promise. Kapag sinabi kong nasa meeting ako, anong meeting pinagsasabi mo? Alam mo sa sarili ko eh, wala naman ako ka-meeting. Oh, so ano talagang pinaka-valid? Basketball! Yan, basketball. Uy, lalaro lang ako basketball. Anong oras sa mga basketball na Hindi, to? kahit anong oras yan, syempre. Iba pala binubola mo. Oo, ganun. Basketball pinaka-safe. Nakalusot na yan. Oo. Maraming beses. Maraming beses. Kasi hindi naman talaga gumagamit ng cellphone sa basketball. Oh, bakit? Ba't ko kailangan ko sagutin yung tawag mo? Naglalaro ako. Ganon. Wag mo kinukulit. Naglalaro ako. Alam mo naman, di ba? Nagsapatos ako lahat. Ganon. Ayun nga, no. Oh, ingat. Wag mong aayain yung asawa ko ng basketball. Alam ko na. Pag sinabi ng asawa ko sa akin, love, may basketball na kami, sabi ni Titan Jello. Tapos dagdag mo pa si Uncle Dagol din kasama. Ay, Ekis! Hindi papayag! Napasama pa doon. Ngayon, alam ko na. Wala sagutan kasi pag basketball ka. Sa bagay, may punto yun na. Diba? Talino mo dyan, no? Kasi kung meeting pinagsasabi mo, may kumpanya ka. Dito sa atin, madalas ang meeting. Dito? Every week. Oo. Ako sa bagay, alam yata kung anong araw lang Araw, meeting. oo, diba? Sa bagay. Kaya basketball. Sunday, may meeting kami. Wow! Ay, nako, yung Pag kasi... uwi, amoy langis. Hindi, tapos nakapabango pa. Diba? Langis with pabango. Oh, ano yung pabango? Lacoste. Lacoste, uy. O kaya yung ano yun, yung Georgiano Mano. Ano pa yung mga ninyo? Wala, juicy fruit lang. Juicy fruit. Yung pagdating ng bahay, ng bango ng hininga. Ang bango mo, no? Di ba? Wow. Kala mo, nag-prepare para sa pag-uwi mo. Kagagaling lang yan dun sa Ay, nako. Anyway. O, kabisyo, hanggang alas 9 tayo magsasama ngayong alas 9 tuloy. Hanggang alas 12 tayo magsasama ngayong gabing ito, Kaya huwag kang bibitaw sa amin kasi marami tayong sikretong malalaman ngayong gabing ito. At ang patikim ng Rocky Secret File with Jello, wala na yan kasi aabangan nyo talaga kung ano ang sikreto ng ating Secret File sender. Sa aming pagbalik, kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay
Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Helga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. loko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan,
Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok.
memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Diba? Baka mamaya kunin ka na ni Lord yan. Oh, sana talaga wag muna kasi para malasap mo ang sarap ng ipamimigay namin ngayon. Mamimigay lang naman tayo ng 1,500 pesos! Handog yan ng... ACS Charm Fab Gun Purple Eternity. Ulitin ko Oh. Charm Fab Gun Purple Eternity. Wow! Kaya nga partner, ang mas swerte mabibigyan ng 1,500 pesos ngayon na nahuli natin si Kuya Green GSM Driver na may plate number na NIC 6650. Congratulations po, Kuya Sandro Ortizuela. Kuya Sandro Ortizuela. Ganda ng pangalan. Kaya nga pang presidente. I mean, pang anak ng presidente, Yan, diba? Ortizuela. Oh, Sandro, alam mo na, 1,500 ang para sa iyo. Congratulations po. Kaya po, eto po nahuli po kayo. Ayan, ako nakahuli dito eh. Ah, talaga? Paano mo siya nahuli? Nagsumakay ako ng Green GSM. Akala ko hinuli mo, tapos pinasasan mo, tapos sabi mo, you are my master. Call me daddy. Iba pala yun. Iba yun. Pero partner, kapag nahuli nga natin sila nakatutok Ay, oo. sa 90.7 Love Radio, automatic na meron silang 1,500 pesos. Ayan, kaya ipihit nyo palagi sa 90.7 Love Radio ang inyong mga radyo nang sa gayon kapag kami ay napasampa o nakasakay sa inyo, huli ka. call me mommy. And call me daddy. Ayan, ang Love Knows No Boundaries po ay atid sa atin ng ACS Charm Fab Gun Purple Eternity. Kaya naman, sali na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello.
Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Lea. At ito, ang aking secret file. May isa akong kapatid na lalaki. At ako naman ang bunso. Lumaki kami sa poder ng lola ko, sa side ng mama ko. Nagtatrabaho noon sa barko ang papa ko, habang ang mama ko naman ay isang kahera sa supermarket. Madalas, wala si mama sa bahay. Kung kaya't naiiwan kaming magkapatid sa pangangalaga ng lola at ng tiyuhin ko. Sa murang edad, naranasan ko ang paulit-ulit na pang-aabuso mula sa taong pinagkakatiwalaan namin. Ang tiyuhin ko na nakatira sa bahay ni Lola. Naitago natin sa pangalang Tito Tonton. Ay may ginagawang mali sa akin. 12 years old pa lang ako that time. Habang siya naman ay nasa 30s. Pag ako lang ang naiiwan sa bahay. Naroon siya. Nakikipaglaro sa akin. At bukod pa ron, ay pinaglalaruan niya rin ang maselang bahagi ng katawan ko. Tinatakot niya ako. Ang sasabihin niya sa akin ay kapag nagsumbong daw ako, masisira ang pamilya namin at iiwan kami ng mama ko. Ganon ang palaging nangyayari sa loob ng bahay ni Lola. Akala ko, si Tito Tonton lang ang gagawa sa akin ng pangmomolestya. Pero hindi lang pala siya. May isa pang insidente na hindi ko makakalimutan. Pumasyal kami sa bahay ng kapatid ni Mama. Nasa kwarto kaming magkapatid nang palabasin ng asawa ng kapatid ni Mama ang kuya ko. Pagkalabas ni kuya, naglock siya ng pinto. Dito ay hinubaran ako ng asawa ng kapatid ni Mama. Ang sabi niya sa akin, huwag daw akong maingay. Hahawakan lang daw niya yung itaas ko. Hindi ako naimik. Pero naiyak ako. Dahil hindi ako makapagsumbong. Lumipas ang mga taon na dala ko ang takot at sakit. Sinubukan kong ibaon sa limot ang mga pangyayari ng pangmomolestya sa akin. Pero hindi pala ganun kadali. Gabi-gabi, binabangungot ako ng nakaraan ko. Nadagdagan pa ang kalungkutang nararamdaman ko nang umuwi ang papa ko galing barko.
Imbes na maramdaman ko na protektado ako, na maayos ang lahat sa aming pamilya, mas lalo pa kaming nagkawatak-watak. Nauwi sa hiwalayan ang relasyon ni na mama at papa. Natuklasan ni mama na may ibang babae si papa at may anak na siya rito. Ang hirap ng pinagdaraanan ni mama. Hindi niya sinishare yun sa amin. Naririnig ko lang sa iba ang totoong mga nangyayari. Kaya nagsipag si mama. At dahil sa kahihiyan at sa pagpapalabas ng papa ko na si mama ang may kasalanan sa kanilang relasyon, itinaboy kami ng sariling pamilya ni mama. Nagdesisyon ang mama ko na umalis sa poder ng lola ko. Umupa kami ng apartment. At palipat-lipat kami ng tirahan. Sa bawat lugar, pakiramdam ko, wala kaming permanenteng tahanan. Ang tanging permanente lamang ay ang pagmamahal ng aking mama. May mga pagkakataon na nakikitira lang kami. At may mga taong hindi magandang trato sa amin. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko narinig na nagreklamo ang mama ko. Tahimik lang siya na lumalaban. May mga araw na nakikita kong pagod na pagod si mama. Nagwawalis siya. Bigla na lang titigil. Mapapasa po sa ulo niya. Nung minsan, tinanong ko siya. At ang sabi niya sa akin, pagod lang to, mawawala rin to. Nginitian pa ako. Kahit halatang hirap na. Hanggang sa dumating ang punto na halos hindi na siya makakain. Pumapayat siya ng sobra. Na para bang meron siyang karamdaman. Pag tinatanong namin siya kung okay lang siya, ang lagi niya lang sinasabi sa amin ay okay lang daw siya at huwag kaming mag-alala. DJ Rocky at DJ Jello, alam ko naman yun. Na ayaw niya na mag-alala kami ni Kuya. Pinagpapahinga namin siya pero ayaw niyang tumigil sa trabaho. Dahil kami ang iniisip niya. Hindi raw kami makakapasok sa eskwela kapag tumigil siya. Naisip ko nga rin, paano ko kaya siya matutulungan? Kahit na minsan ay gusto ko ring mag-share sa kanya tungkol sa nakaraan ko. Then nagkaroon kami ng recollection. Dito ko na ilabas ang lahat ng sakit na matagal kong kinikimkim. Isinulat ko lahat ng mga nangyari sa akin sa loob ng bahay ni Lola at sa ginawa sa akin ng asawa ng kapatid ni Mama. Sinulat ko yun sa papel. At pagka-uwi ko sa bahay, ay iniabot ko yun kay Mama. Hindi ko makakalimutan kung paano nag-iba ang timpla ni Mama sa harap ko. Sa masayang pagsalubong niya sa akin, napalitan ang sayang yun ng kalungkutan at paghihinagpis. Totoo ba, anak?
Tanong niya sa akin. Tumangulang ako. Dito na siya nagsimulang humagulgol. At paulit-ulit niyang sinasabi ang mga katagang, "Sorry anak. Sorry anak. Sorry anak, hindi kita naprotektahan." DJ Rocky at DJ Jello. Akala ko, sa pagsasabi kong yun ang katotohanan tungkol sa nakaraan ko, makakapagsimula na kami ng panibagong yugto ng aming mga buhay, nang wala ng bigat ng nakaraan. Ang hindi ko alam, pati pala si Mama ay may sikretong itinatago. Ayaw na talaga na i-block. Ha? Ayaw gumana? Kanina ko umiram. Kay B-Boy. Bakit ayaw sa'yo, dude? Naglolo ko na to, dude. Kahit anong charger, dude. Baka kailangan yung malalaking, yung pang ano. Palitin na talaga to, dude. Anong bang ano yan, iPhone? iPhone kopong-kopong pa yan. Totoo ba, dude? Dude, naingat ako sa gamit. Pagkinala ko bago ako magpalit. Sa bagay. Kapag kaya mo pa namang gamitin, bakit ka naman kasi ano, diba? Hello mga kabisyo. Ay, naririnig nila. iPhone 13 Pro. Talaga? Kasi sa akin, dude, okay naman eh. Oo, okay naman talaga. Sa akin talaga may problema kahit sa sasakyan. Ah. Wala na talaga yun. Ayaw talaga. Mayroon, dude, na pagkakataon nagbabasa ako. Nalumod ako. Uy, paano mo inano yun? Paano mo tinawid, dude? Ang hirap itawid nun na wala kang binabasa. Pero buti, dude, meron kang ano, may alam mo yung storya. Nag-invento ka. Paano mo ginawa? Umalis ako tama. Hindi. Pagkatapos ng first, bigla na lobat. Shutdown. Takbo ko, dude. Kinakato ko si Bibi. Nagpo-program. Nag-a-adlib pa buhay pero mag-charger. Kasi sa tech, wala namang Hulo. naka-apple eh. Oh, Diyos ko, Panginoon. Oh, dude, di ka pa naman ma-charge ang cellphone mo. Oo, hindi talaga ako ma-charge. Pag hindi nyo po ma-contact si Jello, ibig sabihin nalobat yung cellphone niya. Hindi talaga ako nag-charge. Ganun. Sasakyan kasi yung sinacharge. Yes! Iba ang kargado! Ay, nako. Iba. Ay, hindi na po. Okay lang po. Ano yun sinasabi? Sabi ni Tin, swap daw kami. Swap daw kayo? Wow. Grabe naman Okay yung pagmamahal na po, mo Tin. para kay Titan Jello. Maraming salamat po. Cause you are the wind beneath my... Sabi ni Ma'am Elaine Joy, nakakalungkot naman yung kwento ng Oo, labas. nakakalungkot talaga. Lalo na yung ikalawang bahagi niyan siguro. Oo. Alexander Hidalgo. Dude, saan ka ngayong Holy Week? Mamaya natin pag-usapan yung sender. Mag-aano kami, dude? Magbabakasyon. Ay, oo nga, magbabakasyon kayo. Saan kayo? Sa BGC o sa Alabang? Alabang. Baka sa BGC, Mars. BGC. Sa bagay. Tapos na daw sa Alabang. Ano? Tapos na sa Alabang. Sa Philinvest. Sa Philinvest, no? Philinvest. Siguro ayaw niya dun kasi walang signal. Pag doon kasi sa Di kabilang malapit yung bahay namin doon dati.
Oo, dun, yung mga bata daw kami, doon talaga laruan ng mga kapatid ko. Social, Doon sila. alabang boys, Sila. alabang boys, ganun. Sila doon. Taray mo dun, duda. Kasi madalas daw dati yung AirPods ko sa SM Sukat. Yan. Di ba malalapit yan? Magkakatawid yan. Magkakalapit lang yung mga. Wait lang, nasa ba yung kape ko? Kunin Pati ko tuloy yung tatay ko na doon na sa Sukat niyan. Tabi ng SM Sukat, Manila Memorial. Kakahilig niya pumunta. Ang galing mo doon. Ang hilig niya pumunta ng SM Sukat. Ayun, nasa Manila Memorial na po siya nakaimlay. Aray ko. Hello, Danny Legaspi. Hello po, shoutout po and thank you. Ayan, sabi ni Danny Legaspi, no. Ayan. Hello din po kay Carl Kinimoto. Ang hirap naman, watch live and listening radio. MLPT na lang dyan, LRT, Dr. Santos. Carl Kinimoto Merchandise. Ayan. Hello po sa inyo, sa mga nakatutok ngayon. Magandang gabi po. Uy, malapit na po dyan LRT Dr. Santos. Ay, oo nga. Bumukas na kaya. Yung alin? Yung bumukas na? Dibang ko na lang to ng Bukas na, dude. Ayaw talaga. May sira yata yung cellphone mo. Cellphone ko na. Gusto mo i-type mo dito? Pag nasa utak na yun. Hindi, sige dude. Gusto mo lang. Ito, buti may spare phone ako. Wala akong spare. Wala, Mars. Wala akong spare phone. Mag-good boy ako. Meron ka. Huwag kang Mag-good boy ako. Talaga dude, wala. Kahit yung mga pamato lang. Hindi mga pinutuso. Yung standard lang naman yung ano mo eh. Ano ba yung dulo yun, dude? Alamin natin ang pangalawang bahagi. Ay, alamin natin ang susunod na magaganap sa buhay ni Lea sa Secret File. Natin ang susunod na magaganap sa buhay Ni Lea sa Secret File. Hi DJ Titan Jello and hi DJ Rakitera. Maayong gabi. Shoutout from Butuan, City of Mindanao. Hello po sa inyo. Maayong gabi. Yes po. Pwede po kayong tumawag sa aming Viber line mamaya. 0916-529-5595. Start po yan ng 11:05. Mga kabisyo, naka-live na po kami yan ng 11:05 sa TikTok and also sa Blue App. Hello, Ma'am Kat. Hello rin po kay Eric Winston Balse. Yan po. Good evening. Maayong gabi sa mga taga Cebu. Hello po sa inyo. Kamusta kayo dyan sa balay ninyo? Marilyn Tahuran Talino. Hello po from Bukidnon. Good evening po, shoutout ng mga taga-Taytay Rizal. Hello po sa mga taga-Taytay Rizal. Nasa Rizal po tayo nakaraan, namigay po tayo dyan. Nag-campaign po tayo dyan sa Rizal nakaraan ng Love Radio po. Hello po sa mga taga-Leyte. Ate mong Melay, hello po sa inyo. Magandang gabi po. Uy, si ate mong Melay! Mads Mayang. Ryan Ustep. Pa-mention naman kay Manilyn Zabala na nagbabantay aming dalawang anak. 24/7 po on air ang Love Radio. See more.
Papa, pwede papindot ng Seymour. Ayan. On air ang Love Radio sa bahay. God bless. Ding Joy. Jikay. from Cebu. You know, kababayan. Uy, Miss Tunet, I miss you. Jassy from Kuala Lumpur. Hi kay RFT, CFDR. Ano ibig sabihin nun? Shoutout po sa mga taga-Damam, Saudi Arabia. Uy, kumusta kayo dyan? Di ba kayo affected? Hi po kay Troy from Ilocos Sur. Hi kay Mrs. Hershey Rivera. Nakasalamin ka, idol. Yes. Kasi ito na lang yung kaya natin ngayon. Hindi natin kayang mag-contact lens. Sabi ko nga sa inyo, may epekto talagang pagnganganak eh. Tinanong ko to kay Laike, normal ba na lumalabo yung mga mata mo kapag nanganganak ka? Kasi nagbablur. Nagdidilim, Day. Nagdidilim ba o nagbablur? Nagdidilim. Talaga? Nagdidilim. Bakit? Sa partner ka. Sa aming mga lalaki, nagdidilim mga paningin niyo mga babae. Nagdidilim yung paningin ko sa'yo. Ganun. Ganun. Hindi ka makatulong! Pag! Ganun. Hindi lumalabo. Hindi lumalabo, no? Nagdidilim lang yung paningin, no? Bakit kaya mapabiro ang tadhana? Aray ko. Ano ano mo na? Hindi pa din, hindi pa. Abangan mo sana yung cellphone na ibibigay sa atin, no? Wala pa ba? Naku. Wala. Totoo ba? Ginagano ni Titan Cello. Ilang beses na kasi ako sinabihan, magpalit na. Oo, kaya lang. Hindi, dami ko kasing naging ano dyan eh. Memories? Oo. Uy, baka maano, laka dun. Harap mo lang sa akin. Pag nalak. Wala, maikli lang naman yung mga linya. Ay, sorry. Hindi, dude, sige. Maikli lang naman linya ko dyan, yung Open naman yung pandulo password lang. ko dito. Ay! Makikita ko na yung mga ano mo dyan. Hindi, dude, wala kang makikita dyan. Lines. Wala kang makikita dyan. Aray! Yan ang phone na safe. Hindi, charot lang. Ay, nasabi ni Cassie Eden. Ang ganda naman pangalan mo. Kaya nga eh. Hi din kay Rain. Rain? Uy, get well ha. Sana fully recovered ka na. Nagkasakit daw kasi siya. Uso sakit niyo no? Oo. Sakit sa bulsa. Oo, lalo na yun. Sakit sa ulo. Sakit sa ulo, sakit sa bulsa. Dada ng klase ng sakit. Ay, Fuga Island. Hello po sa inyo, Uy, what's Myra that? Pancho. Fuga. Uy, Saan saan yun? Money for us. Uy. Saan yung Fuga Island? Saan yan? Marami sigurong fugi dyan, no? Ay! May fugi dyan sa Fuga Island. Ay. Nasa GMA May Cavite Cavite pa po ako ako. nagkasakit. So kapag nasa Laguna ka, hindi ka Kapag konting urong mo na lang, San Pedro na yun, ma. Susana Heights na yun eh. Dude, alam mo, may lupa ka ba dyan? Hindi ko kasi alam masyado yung lugar na yan eh. Di ba, Rain? Susana Heights na yan, magkakaliwa mo dito, Kaya nga Jollibee. eh. Alam na alam ni Titan. Wala, hindi. No, dadaan lang, nadadaan lang. Kabisado. Nag-golf ka ba doon? Oh, meron doon. Meron doon. Oh, May meron nadadaanan ko yun, nakikita ko eh. Oo, ganda doon ang mag-golf. Fuga Island. Apari. Ay, kagayan. Oh. Ano ba tama? Mabilis yung apari o apari? Parang apari, di ba? Mula apari. Yung ba yun? Ang galing nga talaga. Kasi batang ano yan eh. Bulaga to eh. Hanggang hulo, saan ka man ay halina kayo. Frog style? Ano yung frog style? Ano nga, ang alam ko lang frog style, dude, yung kapag tatae ka, di ba? Yung magbata ka, no? Collaboration with Super Spider-Man yun. Yung nakaganyan ka naman. Kasi lahat dapat nakadikit talaga yung kamay mo para hindi ka mahulog, di ba? Mula Batanes naman kasi doon, hindi apari. Ano, apari o apari? Apari.
Binago na ngayon, nasa TV5 na sila. Nararamdaman ko na. Ay. Nawala na. Nawala na naman. Nagdilim ang paligid. Nagdilim ang paligid. Diyos ko naman itong provision cellphone. Wait lang, paano ko ba i-ano na screen? Hindi ako lang na. Yan na naman yung linya na yan ang kailangan ko punta. Kaso sayang yung mga naisip ko. Kaya nga, dugo. Okay lang yan. Pero maano natin yan. Galing naman yan sa ano natin eh. Puso. Puso. Ano ang tawag sa ganun, dude? Yung parang pag nag-off lock. Ay, lock. Lock. Kasi inaano ko yun na mag-lock siya. Yung parang hindi siya dapat mag-lock. Hello, Ma'am Tonet. Magandang gabi po sa inyo. Dude, ano mo na lang, ganyan-ganyan mo na lang. Ganun-ganun ka na lang. Hindi mo na- Pipindot-pindutin ko na lang din. Nervous tuloy ako. Oo, kung saan napupunta to si Titan Jenny. Pabati. Denmark Gonzales, hello po. Pabati po sa kasamahan ko sa InDrive, Mag Group. Mag Group. Solid 90.7 po. Uy, maraming salamat po sa inyo sa Mag Group na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Ganyan. Hello po sa mga taga Bicol. Sa asawa po daw ni na Harsh, binabati po natin, solid fan daw po ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize, ha? Basic. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ng ating letter sender na si Leia. Mga kabisyo, pinapakita po dito ang pagmamahal ng isang ina. Ang pagmamahal na walang kapantay. Ang pagmamahal ng isang ina na kailanman hindi matutumbasan ni numan. Mga kabisyo, sabi nga ng karamihan, mahirap daw maging isang ina. Ito daw ay tungkulin na kailanman hindi mo na pwedeng atrasan. Kaya mga kabisyo, sa bawat problema at bigat na dinadala natin bilang isang anak, doble at triple po ang sakit na nararamdaman ng isang ina. Ganun po ang nararamdaman ng ina ng ating letter sender ngayon, na sa kabila ng mga hirap, sakit na meron siya, handa niya pa rin pakinggan at intindihin ang kalagayan ng kanyang anak. Mga kabisyo, alamin natin ang susunod na magaganap sa buhay ni Leia sa Secret File. Hindi ko nikakat. Minolestya ako ng mga taong akala ko
silang mag-aalaga sa akin. Sa paglipas ng mga taon, dala-dala ko ang bigat, takot, at sakit mula sa nakaraan ko. At lalo itong bumigat nang maghiwalay ang mga magulang ko. Si Papa na dapat protektor namin ay hindi kami naprotektahan sa sarili niya. Nagtaksil siya kay Mama, kung kaya't nagkapamilya siya sa iba. Dahil doon, nagpalipat-lipat kami ng tirahan. Dinanas namin ang hirap. Pero kahit ang daming kaguluhan na nagaganap sa amin, si Mama, tahimik lang na lumalaban. Minsan, nakita ko siya na nagwawalis na pasapo sa kanyang ulo. Napahinto. Tinanong ko kung okay lang siya at ang sagot niya lang sa akin ay, pagod lang to. Mawawala rin. Pinanghawakan ko ang sinabi niyang mawawala rin. Ang pagod na yun. Nagpatuloy sa buhay. Ako naman, tuloy lang sa pag-aaral. At minsan, ay nakapagsulat ako ng lahat ng sakit na naranasan ko sa buhay. Isinulat ko yon sa isang papel at iniabot sa kanya pagka-uwi ko. Dito ko nakita si Mama. Nadurog na durog. Sorry anak. Sorry anak. Paulit-ulit niyang binabanggit ang mga katagang sorry anak. Sorry daw kung hindi niya ako naprotektahan. Naintindihan ko naman. Hindi kayang gawin lahat ni Mama. DJ Rocky at DJ Jello, ang pag-open up ko na iyon. Ay daan ko para makapagpatuloy sa buhay. Para makapagsimula ng panibagong yugto ng buhay. Yung walang itinatago. Yung malaya. Ako yun. Ako ang nakalaya sa itinatago ko. Pero si Mama, hindi pala malaya. Dahil meron siyang itinatago. Meron pala siyang kinikimkim. Isang araw, hindi na siya makatayo. Dinala namin siya sa ospital. At doon namin nalaman ang katotohanan. Matagal na pala siyang may sakit. At malala na. End stage ng chronic kidney disease. Mas pinili niyang unahin kami ng mga anak niya kesa sa sarili niya. Yung perang kinikita niya sa pagiging kahera sa supermarket, ipang-aral na lang daw namin. Huwag nang ipampagamot sa kanya. At parang gumuho ang mundo ko nang malaman ko yun. Lahat ng sakripisyo ni Mama bumalik sa alaala ko.
naisip ko, bakit di ko naman napansin agad? Pero ang sabi nga ni Mama, tuloy lang ang buhay. Kailangan ko pa rin pumasok sa eskwela dahil sa isang mahalagang activity. Sabi ni Mama, sige na, pumasok ka na. Kaya ko to. Huwag kang mag-alala. DJ Rocky at DJ Jello ang hindi ko alam. Yun na pala ang huling beses na makikita ko na buhay si Mama. Habang nasa eskwela ako, paulit-ulit na may tumatawag sa akin. Pero hindi ko yun sinasagot. Then pagtingin ko sa cellphone ko, nag-text ang kuya ko. Wala na si Mama. Nagmadali akong pumunta ng ospital. Pero pagdating ko doon, wala na akong makakausap pa na Mama. Na para bang panaginip pa lang ang lahat. Naglupasay ako sa sobrang sakit ng naramdaman ko. Paulit-ulit kong sinasabi, Mama, ba't di mo ko inantay? Sabi mo, kaya mo. Sabi mo, okay ka lang. Bumangon ka, Mama. Pero lahat ng mga lumalabas sa bibig ko ay hindi magiging sapat para bumangon siya. Nagantay kami ng ilang oras para maimbalsa mo siya at maiuwi siya sa bahay. Doon na rin siya binurol. Ang bilis ng mga pangyayari. Na parang kailan lang ikausap ko si Mama, pero ngayon, wala na siya. Kinaya ni Mama na siya lang ang nagtaguyod sa amin ni Kuya. Kaya pala, todo kayod si Mama noon kasi si Papa wala naman palang ipinapadala sa kanya. Ibang klase magprotekta si Mama. Ibang klase siyang magmahal. Tumigil kami sa pag-aaral ng kuya ko. At nagtrabaho para kumita ng pera. Si Mama ang naging protektor namin. Si Mama ang naging inspirasyon namin sa maraming bagay. Gusto ko sana na maiparanas sa kanya ang kaginhawaan na hindi niya naranasan sa piling ni Papa. At ngayong Women's Month, gusto kong ibahagi sa buong mundo kung gaano katapang ang nanay ko. Hindi lang bilang isang nanay, kundi bilang isang babae. Siya ang tumayong ama at ina sa buhay namin ni Kuya. Marami akong natutunan sa kanya. Ang tunay na lakas ng isang tao ay hindi nasusukat sa kung gaano siya kalakas sa labas.
kundi sa kung paano niya pinipili ang magmahal at magpatawad sa kabila ng sakit at hirap. Araw-araw, baon-baon ko ang mga alaala namin kay Mama. At ito ang gagamitin kong inspirasyon at motibasyon para ako'y magpatuloy sa buhay. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat. Muli, ako si Lea. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan?
Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio.
Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpuyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin po ang ating Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa inyong buhay, DJ Titan Jello. Napakinggan nga natin ang secret file ng ating kabisyo na si Lea. Si Lea, na akala niya siya lang yung may inililihim, no? Yung pala pati nanay niya naglilihim sa kanya para maprotektahan silang magkapatid. Yes. At dito natin masasabi na ibang klase talaga ang lakas, yung strength, and pagmamahal ng isang ina. Tunay partner. At ngayong wala na siya, no? Nakakalungkot lang na hindi mo ma-share dun sa taong naghirap sa inyo yung resulta ng mga sakripisyo niya. Yun yung pinaka nakakalungkot eh. Sana may kasama ka na mag-share nitong tagumpay na ito, pero wala eh. Wala siya eh. Yun yung pinaka nakakalungkot, no? Parang san ka pa bumabangon araw-araw kung wala na yung taong gusto mong makakita ng tagumpay mo. Hayop din kasi yung ama eh, nakakaasar eh, no? Pasiman-siman pa. Kala mo makakatulong sa pamilya, kala mo makakapagpadala. Yung pala sumisid sa iba. Kung hindi nyo kayang panindigan yung sarili nyong pamilya, huwag kayong gumawa ng pamilya. Yan. Gigigil ako eh. Ni Titan Jello, hindi na lang nagko-comment kasi baka mamaya may masabi siyang mali. Hindi, pero totoo yun ah. Totoo yun. Kung hindi mo kayang panindigan yung family mo, bakit ka pa kailangan gumawa ng family? Kasi tingnan mo kung sino nagsasuffer. Yes. Mga anak eh. Yes. Yung sender natin, dalawa sila ng kuya niya. Kita niya since day one yung paghihirap ng nanay niya. Tama. Anong ambag ng tatay niya? Imbis na dalhin sila sa isang maayos na bahay? Saan? O sa poder na lang ng lola, dun sa side ng mama. Bakit hindi sa side ng papa? Nasaan dun yung ambag ng papa? Ano yun, sperm lang? Alam mo, parang ang pangit mang pakinggan, pero yun yung katotohanan sa pagkakataong to. I mean, sa panahon ngayon eh. Yes. Na ang tanging naaambag na lang ng ibang mga kalalakihan dyan sa sarili niyang pamilya ay sperm. Tama. Which is, hindi naman dapat. Tama yun. It's a shared responsibility. Pag Tama. nagkaroon kayo ng anak, share kayo. Alam mo dapat yung obligasyon mo. Totoo. Totoo yun. Agree ako doon, partner. Kasi bilang isang lalaki, in good terms, or hindi kayo dapat okay nung partner mo, dapat yung obligasyon mo dun sa bata hindi mawawala. Kumbaga, in good terms and in bad terms man Yes. kayo, nakapaghiwalay nitong partner mo, dapat hindi mawawala ang... Obligasyon mo. Totoo yun eh. Dapat bilang tatay, magpakatatay ka pa rin.
kahit na hindi ka na partner. Yes, oo. Kasi tatay ka nun eh. Dapat magpakatatay ka. Di mo naman sinabi na magpakaasawa ka pa eh. Di ba? Natapos na nga kayo, Tapos diba? na nga kayo eh. So, dapat magpakatatay ka na lang. Dahil dugot laman mo yung nandoon sa bata. So, dapat kung ano man yung mga pagkakamali mo dun sa magulang, sa nanay, hindi mo na gagawin dun sa anak mo. So, yun lang yun din sa akin. Tingin ko naman dito sa letter sender natin, sa side ng tatay niya, totoo yan eh, nangyayari talaga yan. May mga tatay talagang matiisin. Tatay? May mga tatay talagang matiisin na hindi kayang magpanindigan yung pagiging tatay nila. Tinitiis. Ganong klaseng matiisin pala. Ibang matiisin yung Ibang matiisin ng nanay matiisin, Matiisin ng tatay to na biruin mo, nakikita mo na nga kami naghihirap dito, nasa barko ka. Dapat suportahan mo naman kami, may pera ka naman eh. 'Di ba? Dapat doon makita natin yung pagiging tatay mo. Kung hindi mo na mahal yung magulang, dapat mahal mo pa rin yung anak mo. Hindi ganun talaga yung nangyayari. Hindi ganun talaga nangyayari. Pero Paano dapat. sila matututo? Mahirap eh. Hindi natin hawak ang utak ng isang tao eh. Tingin ko may turning point naman yan eh. Kung marirealize niya sa sarili niya na mali talaga. Pero may mga tao talagang manhid. Hindi talaga nila nare-realize. Ang kakapal ng mukha. Totoo yan. Kakapal. Kasi siguro expected na, okay, ang nanay, siya lang ang mag-aalaga ng mga Yes. bata. Pero yung pasanin pagdating sa pinansyal, siya pa rin. Yes. Ano ba naman yung umambag ka ng kahit magkano lang, diba? Dude, diba parang pinrotektahan pa ng nanay ng sender natin itong naging asawa niya sa mga anak niya. Imagine mo, hindi naman niya sinabi talaga upfront na may babae, may pamilya yung tatay ninyo. O hindi niya sinabi na hindi nagpapadala yung tatay niyo kaya todo kayod ako. Sa dulo na lang nalaman eh. Na, ako yung kumakayod ng todo kaya lagi ako wala kasi gusto ko mapag-aral kayo. Tapos yung ginawa ng nanay, sinave niya yung money niya doon sa pagtatrabaho niya, hindi na para sa pagpapagaling niya, hindi na sa pagpapagamot niya, kundi para sa mga anak niya. Grabe yung sakripisyong yun, yung kaya mong hindi na intindihin yung sarili mong pangangailangan para sa mga anak mo o para sa ibang mga tao. Ganun ang nanay. Maging malaki o maliit na detalye sa buhay ng mga anak nila, gagawin nila, poproteksyonan nila yan. Yung problema na meron yung anak nila. Tsaka yung mga ina, hindi natin alam, minsan may mga pag-iyak sila na nakatago lang. Totoo. May mga luha sila na hindi na natin nakikita. Dahil tinatago nila sa inyo. Yes. Tinatago sa atin. Ganun sila magmahal eh. Di ba nga sabi, ang hirap maging ina. Ang hirap magpakaina. Ang tatay kasi magpo-provide lang eh. Diba? Ang tatay magtatrabaho. Ang gawain ng tatay. Tatay magtatrabaho, magbibigay ng pera. At the end of the day, ang nanay pa rin naman magmabudget dun sa pera. Diba? Ang hirap ng tungkulin ng isang nanay. Sobrang hirap, promise. And shout out sa lahat ng nanay. Lalo na sa'yo, dude. Isa kang nanay, Thanks, diba? dude. And sa mga Kakain ako lang. nanay natin. Kakain ako lang. Sa mga naging ina ng ano natin. Sa mga ina mo. Ina ko. Hindi, pero yun nga. Sa akin, dude, napakahirap. Dahil ito yung responsibilidad na hindi mo na pwedeng talikuran at ayawan eh. Hindi mo pwedeng ayoko na dahil pagod na ako. Walang ganun eh. Hindi na kita pwedeng intindihin dahil okay na, napalaki na. Hindi eh. Kahit nga malaki na yung anak, di ba? Nanay pa rin ang tinatakma. Ano ba? Tulungan mo naman ako. Ganito. O kaya, di ba, pag, eto dude, nangyari talaga sa akin, di ba, nanganak ako, naging ina ako. Yes. Pero ang isang ina, kailangan pa rin niya yung nanay niya. Totoo yan. A mother still needs her own mother. Yes. Para sa pagpapalaki din ng anak niya. Kasi normally, ang iniisip ng isang nanay, di ba, yung sarili niyang anak. Ako, iniisip ko yung anak ko. Pero yung mama ko, iniisip ako. Ganon din yung apo naman niya. Pero doon mo mararamdaman na grabe yung pagmamahal ng mama mo. It extends sa buong pagkatao mo and at the same time dun sa pamilya mo, sa minamahal mo.
Ganun ang nanay. And, dude, wala namang kasulatan na nakasaad dun kapag kinasal kayo ng partner mo, diba? Ito yung responsibilidad ng nanay, ito yung responsibilidad ng tatay. Wala namang talagang malinaw na listahan kung paano Although sa Bible, diba, may mga makikita tayo siya na responsibility of a husband and a wife, ganyan. Pero dude, walang malinaw na toka-toka. Ito, pagpapalit ng diaper sa tatay to, ha? Pagkita ng pera sa tatay to, ha? Wala namang ganun It's always a teamwork. Tama. Kumbaga, kung hindi kayang i-provide ng isa, edi yung isa mag-provide. Tama, ganun. Kung hindi kaya ng isa na mag-alaga, yung isa mag-alaga. Pero, alamin mo din kung paano mag-alaga. Tama. Alamin mo din sa sarili mo kung paano mo matutulungan yung partner mo. Hindi yung sarili mo lang yung iniisip mo. Kasi kapag sarili mo lang yung iniisip mo, grabe ka naman. Pero kasi, partner, nangyayari na yun dito ngayon sa mundo natin. Na ang isang lalaki, basta nakapagbigay na sila ng pera, yun na yun Di ba parang hindi mo na maaasahin? Pero hindi dapat ganun Kasi minsan, lalo na ako ngayon, mas lumalalim yung pag-unawa ko sa isang relasyon. Doon ko nakikita na ang hirap maging babae. 9 na buwan magbubuntis, manganganak, mamamaga, mamamanas, nanganak na, namanas pa, namanhid pa yung paa. Mga ngati pa, dude. Daming mangyayari. May allergies. Ang daming mangyayari. Ang hirap manganak. Ang hirap magkarga ng bata. Doon mo makikita, partner, na hindi lang sila nagsasalita pero kailangan nila ng tulong Totoo. Dapat bilang isang lalaki, hindi lang natin tinitignan na, nakapag-provide na ako. Dati kasi ganun din yung thinking ko, bilang isang lalaki pala, dapat magpo-provide ka lang. Mabibigay mo na yung kailangan. Hindi pala. Mas the more pa na lumalakas yung babae at tumitiba yung isang babae kapag merong maalaga ng asawa. Yes, totoo yan. Dapat inaalagaan talaga yung asawa nyo. Totoo yun Totoo yun. Doon ko lang na-realize. Ito lang. Pero feeling ko doon, ang isang babae, nakukuha niya din yung lakas niya. Hindi lang doon sa asawa o doon sa partner, kundi sa mga anak. Lalo na kung wala na siyang choice, kundi humugot ng lakas doon sa anak. Yes. Kasi kung wala naman talagang maibigay yung lalaki, ipagpipilitan pa ba niya? Hindi, di ba? So, ngayon, nahanap siya ng paraan para maging okay siya dahil alam niya sa sarili niya na mawawasak siya at tuluyan siyang manghihina kung wala siyang panghuhugutan ng lakas. Totoo. At mabuti na lang yung sender natin na si Leia, yung nanay niya, nakapanghugot ng lakas mula sa mga anak niya. Yes. And, dude, yung kaninang sinabi mo na lumuluhan ng palihim, 'di ba? Umiiyak ng palihim o natutulala ng palihim. So, iniinda yung sakit ng palihim. Nangyayari talaga 'yun. Ito yung mga tinatawag nating invisible sacrifices of a mother. Invisible sacrifices of a person na hindi man sabihin, na hindi man ipangalandakan sa buong mundo na, ito yung ginagawa ko para sa inyong mga anak ko Small things, small efforts, small acts of love, but still, it's a manifestation or still an act of love na malaki, na sacrificial, na kapag pinagsama-sama mo lahat ng yun, doon mo marirealize na, ay grabe, it's incomparable. Yung hindi mo talaga makukumpara sa kahit anong klaseng pagmamahal na ibibigay sa'yo ng kahit sino mang tao. Walang kapantay ang pagmamahal ng isang ina. Kaya, hindi po Mother's Day ngayon, Hindi. Pero, gusto lang nating pasalamatan yung mga nanay out there. Yes. Na walang sawang binibigyan ng pagpapahalaga at pagmamahal at pag-aalaga ng kanilang mga anak. Minsan kasi nakakalimutan natin magpasalamat sa mga magulang natin. Totoo, dude. Ano ba naman yung simpleng thank you? Sa ibang tao nga nakakapag-thank you ka Yes. Sa ibang tao nga nakakapagpasalamat ka. At sa ibang tao nga nakakapagsabi ka ng I love you. Ano ba naman sa simpleng text message o tawag na parang I love you. Diba? Yung ganong simple lang na sabihin mo sa nanay mo na kahit di ka showy. Sabihin, tanggalin na natin yung hindi ka showy, hindi kayo close. So sabihin iba yung favorite niya. yan. Hindi ka vulnerable sa kanya. Ano ba naman masabi mo lang na salamat, love you ma, mga ganun.
makakadagdag yun ng confidence. Nakakadagdag din yun ng tiwala sa sarili niya. Totoo. Na tama pala yung ginagawa niya. Mm. Kasi minsan ang nanay din na papasok sa isip niya na parang tama pa ba itong ginagawa ko bilang nanay? Am I still a good mom? Lagi pumapasok yun sa isip mo na parang, am I still a good mom? Lalo na kapag naghiwalay kayo ng asawa mo, siguro papasok doon na, saan ako nagkulang? Masama ba akong nanay? Bakit nangyari sa amin to? May pagkukulang siguro ako, no? O sumobra ako? Pero wala eh. May mga bagay talaga na hindi mo kontrolado. Kaya naman, kung ano na lang yung kaya mong isipin na maganda sa ikabubuti ng inyong pamilya, ng mga anak mo, yun na lang yung gawin mo. Yun na lang yung isipin mo. You are doing good. You are a good mom. As long as napapakain mo yung mga anak mo, as long as bibigyan mo sila ng guidance, as long as maganda ang intention mo para sa kinabukasan nila, then you are doing a great job. Tama. Agree. Hirap maging nanay, no? Maging tatay din naman. Maging responsableng tatay, mahirap din yun. Mahirap. Oo. Pero mas mahirap maging nanay talaga. Ay, oo naman, dude. Sobra. Kaya panoorin ninyo yung yung long form natin na video content sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Kasi doon napag-usapan natin doon sa pain challenge kung sino nga ba ang mas nahihirapan. Diba may ganon? Tama. Sinong mas nahihirapan, ang mga babae ba o ang mga lalaki? At ang sagot doon ay ang? Mga lalaki. Kala ko ba nagkaintindihan na Oo tayo? nga, babae. Sa bagay, mga lalaki din. Kasi hindi nyo maintindihan minsan yung pinagdaraanan ng babae. Diba? Kasi paano ba naman? Tatanong-tanong kayo, anong problema? Tapos, hindi kayo makaramdam. Charot o darat. Anyway, Kabisyo Leia, sana ay nasa mabuti kang kalagayan and we hope na mapagpatuloy mo ang iyong buhay kasama ang iyong kuya at dala-dala ninyo yung alaala ng nanay ninyo bilang inspirasyon at motivasyon sa pang-araw-araw niyong buhay. At sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede nyo pong ibahagi sa amin yan, raketera@gmail.com. Kami po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Leia's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City?
salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Metro's number one, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura.
Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor.
Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic!
Maraming salamat po. Ayan, oh. Pero yung unang tubo, ito tumubo na kasi to mga kabisyo eh. Pero yung unang gupit to, nako. Dilubyo. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ay, nagpa-flood na naman si Alexander, oh. Alexander, oh. Bawal po. Every Saturday lang po sa anong hugot mo. Bossing. Saan na yung color? Wala pa. Wala pa yung color. Subsi, prep, muna? Palit muna ako. Palit muna, palit. Tin Rivera 329. Yeah. At shoutout kay Danny Boy at 24. Yeah. May bago po tayo mga kasamang DJ dito mga kabisyo. Napakilala ko po sa inyo. Huwag mo na ipakilala. Okay na yun. Okay na yun. What? 11:05 po. Cute ka daw, oh. Ano balita? Ano po? Ha? Waiting ako sa mga sagot ng mga to eh. Bawal kasi ako tumawag ng hindi pa sila nag-iis eh. Ano lang? Ay, oo. Legality. Legality, mahirap. Magandang gabi din, Marikit. You know. Type ka daw, yung sabi ni Tin, marespeto at mabait. Ganyan talaga pagka father material. Ganyan talaga. Hello, Don. Sabi ni Kay, cute ka daw pag tumatawa. Tumawa ka na lang, wag ka nang... Yung magsasalita na nakangiti na lang ako. Ngumiti ka na daw lagi. Grabe no, si Alexander Hidalgo. Ganun po ba? Hindi po tayo available din eh. Nurse ba tawag? Ito na boss, mga 3 songs lang boss, okay na. 11:17, mga 11:20 siguro boss. 26 ka na. Anong birthday gift mo daw kay Tin? Huy, yung flowers daw niya ganing Dangwa. Wala. Tin, umasa ka na doon sa flowers mo galing Dangwa. Oo. Nachichempoan lang ni Jello na na laging patay na yung mga pagpumunta doon. Lanta na eh. Hindi ka daw deserving ng ganun.
Shoutout Eyang. Hello po sa inyo from Northern Samar. Baby. Si Rocky po, ito po, may kapalit na po si Rocky. Ang ating kasama ngayon. Substitute. Kung gusto nyo ng mga paing walang kakwenta-kwenta, kausapin nyo lang ako. Ayun, belated happy birthday kay Jericho Ferrer. Happy birthday. Ayan, no? Everyday, Mondays to Fridays po yan. 11 until 12. Ganun. Mga kabisyo, sa mga gusto pa pong humabol na kanilang tawag, ang Viber line po natin is 0916 0916-529-5595. Tawag lang po kayo mga kabisyo, testingin natin, maipalabas po natin yung inyong mga kwento ngayong gabi na to. Lay Tolentino, good evening. Good evening po. Hello? Hello po, good evening. Yes po, good evening po. Sir, familiar po ba kayo sa ating programa? Yes po, si DJ Kyle Angela sa po ba? Yes po. Kasama rin po natin ang nag-iisang Basa Princess, si DJ Rakitera po. Yan, hello po. Kaming dalawa po ngayon. Yes, kaming dalawa po ngayong gabi na to makakasama ninyo at makakausap ninyo para po sa ating programa. Kabisyo, sir, pwede nyo pong itago ang identity ninyo, pangalan, edad, at syempre ang location para po hindi po alam ng mga taong nakikinig sa atin sa on-air at online kung sino po kayo. Okay po ba? Okay po. Maraming salamat. Sir, diretsahan po tayo. Pag tinanong po namin ano ang top secret mo, diretsahin nyo po kami sa inyong mga sasabihin. Okay po? Okay po, sige. Maraming salamat po. Sir, standby lang po tayo.
Isang minuto na lang po. Start na po tayo. Okay po. Thank you po. Sinasabi mo talaga na Oo. Nahanap ka daw ni Jamil. Jamil? Oo, saan si DJ Rocky? Tumatae. Ay, bawal ko ba sabihin yun? Okay lang. Wala na, nandito na ako eh. Okay. Tapos na ako bumanyo. Sige na, doon ka na. Doon ka na. Kasi ako naman babae. Okay na natin. Nakita na. Yan ako. Ito ang konsensya ko. Layo pa naman ng CR. Saan ang CR? Nasa dulo. Ha? Dulo ng? Dulo pa. Ah, Sa wala HR. CR na dyan? Wala. Sira pa. Naku. Iba pa naman yung nararamdaman ng asawa ko dun sa mga pinakadulo-duluhan na yun. Oo. Oy, lalaki ang caller natin. HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama niyo rin po ang inyong Basta Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto dahil ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bago si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Si DJ na lang. Ano po ulit? DJ. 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 Tama po? DJ. Yes po. Okay. Ilang taon na po kayo, sir? 34 po. 34. Sang lupalop naman po kayo galing, DJ? Calabarzon. Calabarzon. First time may sumagot sa atin ng ganyang ka-generic, ha? Calabarzon. O mamili na lang tayo doon kung saang lugar talaga. Alright. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito, DJ. DJ 34 from Calabarzon. Ano ang top secret mo? Hindi pa rin alam ng biyanan ko na married ako before. Hindi pa alam ng parents ng asawa ko ngayon na naging married na ako before. Oh, hindi alam ng mga biyanan mo na ikaw ay kasal before. Tama? Yes po. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung papaano yung naging katapusan o nung ending nung first marriage mo? Actually kasi hindi siya naging maganda. Kasi yung babae nagloko. Oh. May anak ba kayo nitong first wife mo? Wala po. Wala. Ilang years kayo tumagal? Nag-live-in kami ng 6 years and a half. Okay, 6 years and a half kayo nag-live-in. Pero kasal talaga kayo sa simbahan o sa West? Kasal kami sa West. Ah, sa West. And sino mga nakakaalam na kasal ka sa una? Dati, bago kasi kami maghiwalay, ilang friends lang yung nakakaalam. Mga witness lang. But no, kasi, anong nangyari kasi is, 1 month lang naghiwalay na rin kami pagka-married namin. Huh? So meaning, 6 years and a half,
mag-live-in kayo, magkarelasyon kayo, and then 1 week after getting married, naghiwalay na kayo? 1 month after getting married, naghiwalay kayo? Yes, ma'am. Almost 1 month, naghiwalay na rin. Oh. Dahil ba, Sir DJ, na nahuli mo siya, nalaman mo na nagloloko na siya? Yes, nahuli ko po siya. Paano paraan? Actually, yung mga kutob, yung mga instinct, yung mga kutob ko, tama talaga siya. Hindi nagkakamali yung mga kutob ko. Sir DJ, maaari po Tama ba yan. naming matanong at malaman kung kanino po ba siyang lalaki nagloko? Kakilala mo rin ba? O hindi mo kakilala? Paano dumating na nagkaroon ka na ng kutob? Kasi yung ex niya yun ex niya. Actually, ex-boyfriend niya. Married din yung lalaki, pero na-widow kasi siya. Namatay yung asawa niya. Pero meron na siyang mga anak. May anak na siya. Actually, hindi ko naman... Actually, ilang beses akong niloko ng babae dun sa guy na yun, kahit may asawa pa yun dati. Pero kasi mahal na mahal ko talaga dati yung babae. Kaya ka nag-propose sa kanya na magpakasal na kayo? Actually, siyang may gusto eh. Siya may gusto. So siya nagdesisyon na, o tara magpakasal na tayo sa West, tama? Kasi parang sinasabi niya, parang wala akong plano. Although meron naman talaga, kaya lang, kasi dati yung buhay hindi naman ganun kaganda. Hindi katulad ngayon na medyo nakakaangat sa buhay. Kumbaga nasa plano naman talaga yung pagpapakasal. Kaya lang dinedelay mo lang. Actually talagang yung lahat ng plano ko sa buhay, kasama talaga siya. Oo. Kasi DJ Rocky, DJ Type. At diyan ako lang nasishare to kasi napawalang visa daw yung kasal namin. Netong una? Yes. Okay. Last month lang. Ay, actually. wow. So last Pero month? last month lang parang yung nangyari doon yung hindi ko nasa dulo na ng dila ko yung yung paraan yung paano naging Napa-annul kasi na kayo? kinasal na siya. Napa-annul na. Parang Islam yung dating. Yung basta gumastos siya kasi mas makakaangat naman siya sa buhay ngayon kasi may magandang buhay, may magandang trabaho siya, nasa ibang bansa siya. Sandali lang yung sinabi mo yung Islam, may term ka na ginamit. May nalimutan ko lang yung mismo term naman. Pero pwede kong search dito ay lang. Magulo yung signal na. So, etong babaeng to, etong ex-wife mo na ito, or etong first wife mo, meron siyang ginawa, tama ba? Para mapasawalang bisa ang inyong kasal? Yes. Hindi lang siya annulment. Meron pa bang iba? Yun na yun mismo eh. Pero kasal na siya eh. Nagpakasal na sila ngayong last month. O last January ba yun? So, nagpakasal na sila. So, technically, na-annul na kayo? Yes, nakakaalala na. Wala pa lang akong copy nung mismong papers. Sharia court? Wala pa ako. Tama ba ako? Sir, may mga nagsasabi dito? Sharia court? Victoria Court lang kasi yung... Ako rin yung pinupuntahan ko eh. Yung pinupuntahan. Letter S siya, sir. Letter? Letter S yung una niya. Sharia nga daw eh. Yun. Parang gano'n na nga court. siya. Sharia court. Yun nga. Basta gano'n. Okay. Hindi ko alam kung tama ako ng pronunciation. I-educate nyo kami guys kung sakali alam nyo yung Sharia court or process of annulment. Kasi hindi namin sigurado ni Titan Jello kung ano yung Sharia court na iyan eh. Naririnig lang natin annulment, diba? Yun lang yung medyo alam natin na proseso eh. Pero yung Sharia court, medyo hindi ko namin alam. So please educate us listeners kung sakaling may idea kayo about it. Just comment dun sa aming live. Ayan. So anyway, DJ, so sa walang bisa ang inyong kasal, nitong first wife mo, just last month, tapos nagpakasal siya. Tapos ikaw wala ka pang copy ng papers ka mo. Yes, pero bakit sinasabi mo kanina na meron ka ng biyanan? So meaning ba nagpakasal kayo nitong present mo
Sa church? Hindi ako sigurado San Hindi pa rin. hindi pa. Kasal. Kaya kami hindi makapagpasal. Kumbaga hindi, siyempre dati nag-o-open. May asawa na kasi ako ngayon. Actually, I have kids na. Mhm. May kids na ako. May kids na. Bali, hindi. Nag-open kasi dati na bali hindi pa daw kami magpakasal. Ganun. Hindi ko lang ma-open kasi. Pero alam naman ng wife ko. So, kasal na kayo ngayon? Hindi pa. Hindi pa rin kasi nakasal. Okay, wait. So, etong tinatawag mo na asawa mo, technically, hindi pa talaga kayo kasal? Hindi pa. Okay. So, tinatawag niya lang na asawa. Etong kasama niya ngayon o jowa niya ngayon kasi may pamilya na sila. And yun naman yung turing mo sa kanya. Yes. Okay. Tapos tinatawag mong biyanan mo yung mga parents niya kasi yun din yung turing mo sa kanila. Mami, daddy. Siyempre. Okay. Kasi ako wala na rin kasi akong ibang parents talagang ulila na kami sa magulang. Dalawa lang kami magkapatid. Okay. So, alam ng wife mo pero hindi alam ng biyanan mo. Kailan yung balak sabihin? Nag-iipon pa. Medyo marami pang gastos. Pag-iipunan. Anong ibig sabihin nung nag-iipon pa? Nag-iipon kayo ng lakas ng loob para sabihin sa kanila o nag-iipon kayo talaga ng pera Siguro, para hindi sunod-sunod namin na? masasabi pero kasi syempre parang okay naman tanggap naman nila, nagpapasalamat naman ako sa natanggap nila naman na ganun. Kasi yung asawa ko medyo kasi may alam mo yun, sa bahay para siyang ako mas mataray pa siya sa mga magulang niya. May boses. Kasi ang ano ba to? Nawawala ako. Pasensya na. Okay lang, sir. First time ko kasi. Okay lang, naiintindihan Kasi ka dati lagi nakikinig lang ako sa radyo. Opo. Wala lagi kasi si DJ Rocky. Si DJ Titan Jello lagi. Napapakinggan. Eto sir, bago habang iniisip mo yung mga gusto mong sabihin, may maaari po ba akong magtanong sa inyo? Sige sir. Okay. Sir, tingin mo kung sasabihin ninyo to sa mga biyanan, di ba? Biyanan nyo, tingin mong magiging epekto? Wala naman siguro kasi tagal na rin. Ilang years na kayo nitong... Meron kasing, hindi ko kasi masabi, meron kasing behind na story doon sa love story namin ng asawa ko ngayon. Ayan. Yan ang nakadugtong doon sa ex-wife ko. Okay, sige nga. Kwento mo sa amin yan. Kasi yung wife ko ngayon, ka-work ko siya dati. Actually, may kalibin ako na yung dati kong asawa. And then, syempre, sa office, may mga love team. Noon, merong, parang syempre, medyo na-develop, gano'n. Hindi ko naman sinasabi na, di ba sabi ko, yung dati kong wife yung nagloko. May time din naman na nagloko ako. And then, may dumating kasi yung point na parang yung girl, yung wife ko ngayon ay na-develop din sa akin. Kumbaga, mahal din ako. Dati kong ka-work. Ito na lang, DJ. Sino una nagloko muna? Yung yung ano. Totoo? Oo naman. Mas una talaga siya. Mas kaya lang tinanggap ko kasi parang nagloloko din kasi ako Kaya parang sabi nga Di ikaw nga unang kumbaga, as a lalaki, ikaw yung may mga segue ka, di ba? May segue yun. Okay. Hindi mo pa siya nahuhuli, may segue ka na ng mga galawan. Alam mo, bilang lalaki, alam naman natin yan Okay. Pero, di ba nga, sabi nga daw, ang mahirap daw magloko ang isang babae. Dahil ibig sabihin, wala na daw talagang love. Pero hindi ganun yun Yun kasi yung paniniwala lang talaga natin na kapag ang babae na nagloloko, ibig sabihin wala nang relasyon na mabubuo.
Pero, before mo pa pala mahuli itong girl, meron ka na mga segue na kinikilala sa opisina. Oo, meron. Okay. Ito yung partner mo ngayon. Okay, naiintindihan ka namin. Wala namang tong judgment eh. Kumbaga, nililinaw lang na. Tapos DJ, go. may time na kasi na meron kaming breakup nung dati kong wife na mas matindi. Actually, parang bakit ko okay lang. Sabagay, di naman siguro wala naman makakaalam. Sa bahay namin kasi pinatuloy ko yung pinsang ko. Tapos nagkaroon ng relasyon yung ex-wife ko tsaka yung pinsang ko. Paano mo nalaman? Sa boarding house, nahuli ko sa cellphone, gano'n. Ibig sabihin, naiputa ka sa ulo, gano'n. Pero tinanggap ko pa. Hindi pa kami kasal noon, pero tinanggap ko pa rin siya. And then, tuwing may gano'n, pero may problema, tumatakbo ako dun sa Present isa. mo, ito. Oo. May time na nahuli ako ng ex-wife ko dito sa present ko. Nagharap-harap kami. Pinili ko pa rin yung wife ko dati. And then nung nagdumating yung point na naghiwalay talaga kami, dito ako tumakbo sa present ko ngayon na wife. Na nakakaalam lahat ng istorya. Alam niyo lahat. Ayun. So, paano mo nalaman na, etong ka-work mo na ito, na takbuhan mo sa oras na nagkakaproblema kayo nung first wife mo na, dito na ako magsisettle. Dito na ako titino, ganyan. Meron ka bang pakiramdam na, siya na talaga? Andyan siya palagi eh. Kasi hindi ko rin talaga iniisip na siya yung magiging akala ko kasi dati pubo lang eh. Parang gano'n lang. Kasi DJ, nakilala na ito ni partner mo ngayon yung ex-wife mo? Okay. Pero hindi kami mga close. Hindi sila close. Kasi, So, naging dahilan din ng pag-aaway ninyo ng ex-wife mo itong partner mo ngayon? Dati. Oh. Okay. So, kaya isa rin ba sa mga dahilan kung bakit hindi nyo masabi sa mga biyanan ninyo dahil tingin ninyo pangit yung naging pagkakakilanlan ninyo sa isa't isa? Naging nasira yung relasyon ninyo ng ex-wife mo dahil dito kay girl? Parang gano'n na rin nga po. Naiintindihan ko na yung istorya mo, DJ. Okay. Ikaw muna, dude. Baka may gusto kong sabihin mo na. Kasi, dude, ang naisip ko naman dito, labas naman yung mga biyanan niya dun sa nakaraan niya. So, basically, walang ka-idea yung biyanan niya dun sa lahat ng mga nangyari sa kanyang nakaraan. Yes. And hindi rin naman nila kilala yung first wife ng ating caller ngayon. Tama ba? Hindi nila kilala yung first wife mo? Opo. Pero kasi, partner, ang tumatakbo sa isip ni DJ, bilang isang lalaki lang din, mas mabuti nang hindi nila makilala o malaman yung background ni DJ kasi nga kakalkalin pa eh. Mas mabuti nang tahimik na lang, wala nang alam. Kumbaga you live in the present. Yes. Oo. And nasa kamay naman ni DJ kung sasabihin niya rin o hindi. At wala siyang plano. Tama ba? Wala kang plano na sabihin? Parang meron naman. Parang magkaharap kami sa lamesa, parang gusto kong sabihin eh. Kasi kaya ko naman biruin yung mga biyanan ko. Mabait naman eh. Close kayo ng mga biyanan mo? Kumusta yung relasyon ninyo? Wala kang pang masamang masabi kasi okay naman talaga. Okay na okay, as in goods na goods? Goods na goods talaga. Oo. Tapos yung wife mo, goods na goods naman kayo, wala na kayo naging issues ngayon pagdating sa tiwala, pagdating sa nakaraan, di na binabalik ba yung mga nakaraan?
Dati meron siyang mga segue ng mga ano, bakit nga pag may nakikita siya, halimbawa, lugar na pinuntahan namin dati, may naaalala ka, ano, di ba? Ganon siya. Seryoso o biro? Medyo pabiro siya. Pero sinusa kasi talaga yung asawa ko eh. Pero mahal na mahal mo ngayon. Oo naman, kasi dalawa na kids namin eh. Pero tanggalin natin yung mga bata. Mahal mo. Kaya mong panindigan. Oo naman. Mahal. Mahal niya. Tsaka kasi, alam mo kasi, simula nung, di ba sabi ko nga, yung unang wife ko, sinugal ko doon yung, kasi parang tinulungan ko siyang, malaki may naitulong naman. Hindi ko naman sinasabi na ako ang tumulong sa kanya para makapag-abroad siya. Kasi nasa magandang lugar siya ngayon eh. Malamig. May yelo. May ano? May yelo. May yelo. Ice? May ice. Yung bansa. May lupa din. Land. Ganun. May lupa din ako, siyempre. Tapos siyempre, kasi pinangarap ko rin yun eh. Baga parang, meron pa rin akong panghihinayang doon sa ano. Pero, okay naman ako. Stable naman ang ganda trabaho ko ngayon. Mas nakakangat kami sa buhay ngayon. Kasi, yung asawa ko, magaling siya sa paghawak ng pera eh. Yun din yung isa sa nagustuhan ko sa kanya. Wag daw sasabihin ng walang pera. Walang budget. Ganun lang. Ako baka maalala. Baka maalala. Kasi sabi niya, lagi ko sinaikinig tuwing uwi ako. Baka daw kasi nagkikwento ako dito. Baka one time, mawawag ako. Baka daw ikwento ko yung mga ano. Pasensya na, first time ko kasi. Okay lang, dapat DJ. mas malalim pa yung kwento. Kaya lang eh. Okay lang, bitawan mo lang. Marami ka pang oras para ikwento, DJ. So sa madaling salita, DJ, na tama ba kami ng pagkakaunawa at pagkakaintindi dito sa tawag mo na sinugal mo yung relasyon na pwede mo pa naman maayos o pwede mo pang yakapin pa yung relasyon ninyo ng ex-wife mo dahil dito sa taong minahal mo ngayon. Tama? Oo, parang ganun. Sinabi mo kasi sumugal ka na eh. Sinugulan Kasi niya dati- talaga yung present niya. Sinugulan mo talaga tong present mo. Binigay mo lahat kasi tinulungan niya eh. Hindi. Parang kasi ganito, di ba, yung dati kasi walang-wala naman ako. Kasi alam ko naman na yung ex-wife ko is maganda may mga plan niya sa future niya. Sabi kasama daw ako dun eh. Mga ganun eh, siyempre. Kumbaga, may ano pa rin, parang masakit pa rin. Dito lang pero okay na. So, kasi nung parang nagpakasal na sila, tapos alam mo, parang hindi kasi nawawala yung may naiisip ka rin pa rin sa kanya eh. Si first wife. Oo. Kasi di ba sabi nga doon sa isa napanood ko doon kay Labay, sabi, hindi naman nawawala yung pagmamahal mo sa isang tao. Tama. Di ba naman? Nasasanay ka lang na wala siya. Tama. Di ba? Nag-iiba lang ng level, ganon. Oo. Parang sabi, masaya na rin ako para sa kanya. Kasi mas okay naman ako ngayon. Paano mo nabalitaan na kasal na siya? Kasi close ako ng mga family niya eh. Friends pa kayo sa FB? Oo naman. So updated ka? Oo. May nag-update sa akin, hindi ako nag-ano. Nilalapitan ka ng balita? Ha? Nilalapitan ka ng balita? Yeah. Oo, kahit yan nasa ibang bansa, sasabihin, uy, Tol, alam mo na ba? Ay, sorry. TJ, Alam mo tingin mo love pa ba yan o nagigilty ka lang din sa mga guilt na lang yan na may nagawa ka rin kasi sa kanya kaya na-trigger din siya magloko?
Hindi, talagang meron siyang matawag sa babae. No? Ano? Pakiulit nga ulit. Talagang ano siya eh. Ganun siya eh. Alam mo. Para siyang maganda, mabait tingnan, pero may tinatago siyang ano, Kulo, ganon. Kate. kulo tsaka kate. Hindi ko mabanggit eh. Oo. O, gawin lang. Ay, Ilabas mo lang yung ano mo. At least na ilalabas na, nalilinaw natin yung call na to. Oo. Hindi, tsaka dude, alam mo, naisip ko, no, DJ and Titan Jello, naisip ko lang na minsan kapag nag-express din talaga tayo ng nararamdaman natin for the very first time, parang tayo din minsan lost tayo eh. Tama. Parang ano din tayo, yung naliligaw tayo kung ano ba talaga yung dapat nating maramdaman. Pero kapag na-verbalize natin, doon natin mas nare-realize na, ito pala yung naramdaman ko. Parang pinoproseso mo pa din yung nararamdaman mo. Parang vini-verify mo and vina-validate mo yung sarili mo through talking to other people kung ano ba talaga yung estado ng utak mo at estado ng puso mo. So, etong ganitong ginagawa mo ngayon, DJ, it helps you actually para malaman mo talaga kung anong estado ng puso mo at utak mo. Kasi ngayon, kanina nagtatanong kami ng mga bagay-bagay. O, ano ba yung ano mo? Ano ba yung ito ba yung Kasi nangyari ito sa'yo? dati, nung paghihiwalay namin. Kasi parang ano eh, yung alam mo yung wala akong makakausap dati. Nag-iisa ako sa room, gano'n. Buti So, nga ngayon mo yata lang ako, talaga nalalabas? Maloko lang dati. Pero buti na lang, may mga tao na lalapitan. Naiintindihan. Tsaka maraming nakakampi sa akin, gano'n. Baga, sumimpat siya. Yung nagbigay ng simpatya sa akin. Yun. Tapos yun. Nakilala siya. Parang sa lugar namin kasi, kalugar ko kasi yun eh. Nakilala. Kumbaga, wala siyang social media. Hindi na siya nagano yung ex-wife ko. Kasi balitang-balita sa amin yun eh. Baka nga sa buong bayan eh. Bakit? Bakit nalaman pala ng buong bayan? Maraming chismosa eh. Ano mo na yan? Tsaka marami din akong kaibigan eh. Nagko-confide ka sa kanila? I mean, nag-confide ka sa kanila nung time na yon? Meron akong sinabihan na. Kung ano Nag-open ako talagang sa kaibigan. nangyari. Actually, sa mga kaibigan ko lang, hindi ko nga alam ba't ganun. Nakumalat, Laging sumabog ano. bigla. Kahit sa matatanda, kumalat yung ganung balita na. Tapos, may mga issue kasi na yung sabihan, yung dati kong biyan, sa parents ng dati kong wife na ba't daw pinagkakalat ko na tinulungan ko daw. Ako daw ang bakit daw pinagkakalat ko na malaki daw na itulong ko, bakit siya nakaapag-abroad, gano'n. Sabi ko, pinunta ko sila kasi alam naman nila yung galing ko. Wala po akong, kumbaga, tinapat ko sila on face-to-face na kilala niyo po ako, hindi ko po kaya gawin. Alam naman nila. So, kasi may mga chismis na nababago kasing istorya. Oo kasi ang mga storya ngayon nag-e-evolve eh. Pag napasa sa ibang tao, biglang nadadagdagan, nababawasan eh. Nadadagdagan eh. Tsaka hindi mo na kontrolado yun, di ba? Kung ano yung lalabas dun sa bibig ng mga kaibigan mo. Kasi nung mga panahon na yun, ang tanging gusto mo lang namang mangyari, mailabas yung bigat ng nararamdaman mo, mapagaan kahit papano yung sakit na nararamdaman mo kasi masakit din talaga yung nangyari sa inyo. Oo, opo. Ngayon, nagpaplano ka na maikasal dito sa present partner mo. Kailan mo balak? Kaya lang kasi, baka next year, pag medyo stable na yung gasolina. Pero paano kaya yan? Kung kukuha ka ng Senomar ngayon, anong magiging... Hindi ko pa ulit pala natatry. Kasi actually, hindi naman ako kumukuha ng Senomar eh. Natatawa nga ako last time kasi gustong tinignan ng wife ko, yung wife ko ngayon na tinesting niya kung... Single ka na?
kung ano. Hindi, dati pa. Hindi pa naman single sigurado. Kinonfirm siya talaga kung kasal ba talaga ako. Oo. Hindi, nung dumating sa akin yung sinuma, lalo siya, nasaktan pa siya. Oh, syempre. Ganun ang mga babae, no? Parang, tingnan nga natin kung talagang kasal ka. O, ganyan. Confirm. Parang kasi sila ng bato ay pupukpok sa ulo eh. Pero at least inamin mo naman bago siya kumuha ng Senomar mo. Hindi, alam niya. Kasi talagang updated siya sa... Ano kayo ko, in-stalk niya ako eh. And tsaka parte siya, di ba? Ng buhay ninyong tatlo eh. So ngayon, kung kukuha ka pa, hindi ka pa sigurado kung yung nakalagay sa Senomar, ano ba, annulled ba yun if ever na ano? Na, Siguro nakalagay. na single na siya ulit. Kung kasal ka na dati. Hindi pa kasi namin alam ni Titan Jello, wala pa kaming ganun eh. Wala pa naman kami sa process ng annulment. At ayaw natin mangyari yung ganyan, di ba? Siyempre, pinagdarasal natin na maging maayos ang ating mga relasyon. So, DJ, balak mo na magpakasal next year. Punta ka ba? Ay, antari. Wait lang, kilala ba kita? Hindi kasi DJ, ano kasi din, ang tagal mo kasing wala dito sa di ba? Top secret. Kasi tagal mong nawala. Ngayon mo lang ba nalaman? Kababalik ko lang maternity leave ako. Okay. Akala ko kasi single ka eh. Kung single ako, anong mababago doon? Hindi, akala ko kasi wala ka pang Ikaw naman, DJ, wala naman eh. Huli ka na? Kasi kapag si DJ Titan siya naka-on air puro tumatawag eh. Kung ano? O yung alam mo na yun, puro rated SPG. Ay! Kaya pala ang daming babaeng nag-share sa'yo, dude. Gusto kang... Kaya seryoso ka ngayon. Madami rin naman na tsempohan mo lang na yun yung napapakinggan mo. Marami ring seryosong call to si Titan Jello. Siguro lang talaga. Minsan ini-skip ko na lang kapag sabi ko, minsan kasi meron kasing caller na, di ba, yung ano ba dito? Ano ba tinatawag dito yung... SPG? Hindi yung mga di ba, bakla. So, yung mga may what? tawag doon sa Titan Jello, yung LGBTQ, yung mga ganyan. Tawag naman yun ng general, di ba? Yung LGBTIQ plus community. And kami naman... Diyan ko lang nalaman yun eh. Salamat kasi naging informative pa lang ating programa. Pero alam mo, DJ, dito sa aming programa, lahat naman wini-welcome namin. Baka nung time lang na nakikinig ka, nung naka-maternity leave ako, iba yung tumatakbo sa isip mo habang pinakikinggan mo yung calls kay Titan Jello. Umiinit ka siguro. Nga ako eh. Alam mo yon pag solo ako nagde-drive, pauwi ako, kung hindi maganda, yung replay na lang pinapanood ko sa YouTube. Basta, may free will naman tayo para piliin kung ano ang gusto natin sa buhay. Oo. Kasi ako, ang point naman ng programang ito, kaya nga ito na-imbento kasi lahat pwedeng mag-share. Kami naman dito ay tatanggap lang ng kahit sinong magkukwento. Kung ayaw mo yung caller natin, okay lang yun. Ang mahalaga, makapagbahagi yung caller natin na yun. Kasi siya nangangailangan siya ng kausap sa pagkakataong iyon. Actually kasi kanina, di ba, pag-open ko ng TV, nasa office kasi ako ngayon eh. Graveyard. Tapos sabi ko, wala yatang caller to. Susubukan ko munang i-dial. Denial ko. Kasi biglang may tumatawag. Sabi ko, tumatawag na. Hindi ko naman talaga dapat ako tatawag eh. Sige na nga. Kasalanan pa namin Kasalanan pa namin na may problema ka. Tumawag ka sa amin dito. Ganun ba yun? Hindi, DJ Titan. Akala ko kasi meron pang... Kaya tinanong kita, ikaw na ba dyan, DJ Titan Jello? May tagasala talaga kami. Akala ko kasi may mag-i-interview pa eh.
Hindi, may tagasala talaga. May May tagasala. Diretso na pala yun. Hindi, may form. May May form. form yan eh. Tapos may tagasala talaga kami. Tapos after nung tagasala na yun, pumupunta na sa amin. Pinapasa na ng mga technician namin dito. Sabi ko, sige na, nakatype na yung yes, pero hindi ko pa siya sinesend eh. Wow. Siguro ilang minutes pa bago ako isend eh. Sige na nga, sabi ko. Taray, napilitan, no? Napilitan ka pa sa amin, ha? Sana pala pinagbigyan ko na dito yung benteng caller natin na iba. Baka wala kayong caller, kaya nag-share na lang ako ngayon. Wow! Iyang-hiya ako sa'yo, DJ. Etong si DJ, no? At ano talaga, no? May gusto siyang ma-share, but at the same time, parang ano naman, baka wala kayong ano dyan, caller. Oo, baka wala kayong caller ngayon eh. May 20 lang naman kami tumatawag ngayon, DJ. Kaya nga eh, ikaw yung Bukod sa sinagot problema eh. mo, oo. O, di ba, medyo okay naman yung sinare ko. Oo naman, except lang din sa dulo mo. Hindi okay sa akin eh. Dahil hindi naman totoo yung mga pinagsasabi mo. Hindi mo pa buksan yung buo lahat eh. Ay, hindi pa ba? Oo eh. Nag-ano siya, nag-hold back siya eh. Sabihin mo Oo yung nga totoo, eh, di ba? Kasi alam mo DJ, magpaparaya sa yung katotohanan. Kasi ayaw mo kasi ilabas eh. Dapat kasi yan, DJ, mag-uumpisa dapat yan sa way back 20. Dapat pala isusulat ko muna, no? Hindi, alam mo, hindi mo naman kailangan isulat eh. Kailangan mo lang maging matotoo. Tunay naman eh. Kaya lang, siyempre, may mga time na, may time skip. Di ba? Di naman, kumbaga doon na tayo pumunta sa pinaka-summary ng kwento eh. Di ba? Yun lang yun. Para lang sa akin. Yun lang naman yun eh. Kumbaga, ang pagbabahagi naman ng kwento ay dapat nasa puso yan. At hindi natin kailangan pagtakpan yung sarili natin. Oo naman, I agree. Na totoo yung sinasabi mo. But minsan kasi, pag tayo yung nagkukwento, hindi natin nilalahat yung totoong pangyayari sa kwento. Dahil nga minsan pinoprotectionan pa rin natin yung sarili natin. Pero diba? meron talagang caller, napakagaling magkwento, no? Oo. Yung parang wala siyang, gusto kong maging ganun eh, yung parang wala siyang Alinlangan. Wala siyang alinlangan. Alam mo, DJ, meron talagang ibang mga tao na gifted sa pagkukwento. May ibang mga tao na kailangan mong tanungin para mahugot mo sa kanya yung totoong nangyari. At may mga tao din naman na hindi pa lahat talaga nilalahat na ikuwento dahil meron ngang mga agam-agam pa, may pagpoprotekta pa ng sarili. Hindi ko alam kung alin ka dun sa tatlo, no? Pero, ang mahalaga dito, nakapagbahagi ka ng nararamdaman mo at in-entertain ka naman namin ni Titan Jello, di ba? Salamat po. Yun. Chikahan lang naman to eh. Alam mo yung parang magko-confide ka lang sa kaibigan mo. Wala namang namilit sa'yo. Yes. Wala rin namang nagsabi sa'yo na, wala kaming caller, ikaw na lang tumawag. Wala namang, alam mo, isa sa mga pinakamaipagmamalaki ko sa programang ito, wala po kaming peking caller. Okay? Wala po kaming gawa-gawang caller dito. Nasa kabisyo na lang po namin, nasa caller na lang yan kung totoo o hindi yung sinasabi nila. Ang trabaho naman namin dito is makinig. So, kung kailangan na advice, magbigay. So, yun lang. At on our end, hanggat walang lumilipad na tao dyan, hanggat naririnig namin na posible namang mangyari yung kinukwento ninyo, then we will believe you. Yes. Anything you say, we will believe you. We will listen to you. Pag-uwi namin ng bahay, ipagdarasal ka pa namin. Kung yun ay magiging daan para makamit mo yung kapayapaan. Pero DJ, diretsahan tayo. Bakit ka gustong tumawag? Anong gusto mo talagang ibahagi na kwento dito? Yun talagang pass na yun. Kasi nga, di ba, kinasal na siya eh. Kumbaga, parang dapat ako din eh, di ba? Parang naisip ko lang, actually pangit yung dapat sabi ko, hindi siya maging masaya eh. Parang naisip kong ganun. May naisip kong ganun, dapat hindi siya naging masaya kasi dahil sa ginawa niya sa akin. Pero pangit pala yung ganong isipin. Dapat, Tama.
Ganito na lang, Kalimutan na lang. DJ, kung meron kang nararamdaman ngayon na gusto mong ilabas, kung may mensahe ka para dun to sa ex mo, kung sakali nakikinig siya, o kung may makakapagpaabot sa kanya ng mensahe mo, yung tunay mo talaga nararamdaman, o kung gusto mo lang talaga ialisin yan dun sa sistema mo, meron ka bang mensahe? Nang sa gayon wala to sa pagkatao mo, sa sistema mo. Ay, hindi lang. Kasi last time na may pinarating siya na message sa akin, hindi ako natuwa eh. Sabi niya sa kapatid niya, baka pwede daw ako mag-ambag dun sa sabi ko, kaya mo na yan. Mas malaki yung kaya. So, anong gusto mo na Pero mangyari ano? ngayon, DJ? Pero sana, yun, maging... Kasi may edad na rin naman siya. Maging masaya na siya dyan. Kasi yun naman talaga yung gusto niya eh. Yun lang. Tsaka di naman ako iiwas na. Hindi naman na siya naka-block sa akin, gano'n. Kumbaga maging normal na rin yung buhay niya sana ulit. Bumalik na sa normal. Yung pag Nawi siya ng Pilipinas. Gano'n. Bukal naman sa loob mo yan, nasabihin. Oo naman. Oo naman, DJ. Kasi ako okay naman ako ngayon sa buhay ko. Di ba? Sabi ko ba? Sana totoo. At sana yan talaga yung nararamdaman ng puso mo. May gusto ka pa bang idagdag sa mga nasabi mo ngayong gabi bago namin ikaw bitawan? Uy, maraming salamat sa pag-accept niya sa call ko. Ayun. Baka may bibigay kayong sa akin, payo, ganun. Ay, si Titan Jello magbibigay sa'yo ng payo. Go, dude. Handa ka ba makinig, Dij? Oo. Tinitingnan niya kita eh. Tinititigan mo ba ako maigi? Sa akin, Dij, ano lang eh. Napakasimple lang eh. Kung hindi ka pa nakaka-move on doon sa nakaraan mo, totoo naman yung sinasabi mo eh. Hindi mawawala. Masasanay ka lang. 'Di ba? Pero kapag mahal mo kasi ang isang tao at totoong nagmamahal ka doon sa kanya, handa kang maging masaya sa iba eh. Handa kang palayain yung tao na yun. Kahit hindi na siya sa'yo magiging masaya. Ganun ang true love. And kung alam mo naman na hindi rin naman ikaw ay naging perpektong partner niya, galing din naman sa mga bibig mo na may mga segue ka that time, siguro baka hindi talaga kayo para sa isa't isa. Siguro it's about time na mag-focus ka na lang sa present mo, bigyan mo ng oras, at syempre, para sa akin, mas maging bukas ka doon sa present mo at sa pamilya niya. Yung tinatago mo ngayon na naiisip mo na wag na lang sabihin dahil mas makakabuti. Mas makakabuti kung sasabihin mo yung totoo. Yun ang magpapalaya sa'yo eh. Walang ibang magpapalaya sa'yo kundi ang katotohanan. The truth will set you free. Yun yung basic na lagi natin dapat tinatandaan. At Dij, hindi na rin naman tayo bata. Hindi ka na bata, di ba? 34! 34 ka na. Oo, step mo. May anak ka na. Diba, hindi naman yung... Pero hindi yung tunay na edad. Sabi, pwede hindi yung tunay na edad. Oo. Eh, kahit sabihin mong mas matanda ka o mas bata ka, pero kinasal ka ni. May tamang tamang edad. pag-iisip ka ni. Tamang edad pa. Tamang pag-iisip. Diba? Oo naman. Opo. Para saan pa ba? Diba? Kung nakikita mo nang maging masaya yung ex-wife mo, deserve niya rin siguro yun. At deserve mo rin maging masaya. Masakit, maloko, masakit, makita na yung tao nanloko sa'yo, mas nauna pa naging masaya sa'yo. Pero, ganun talaga eh. Yun talaga eh. Kailangan mo tanggapin yun. At kung ikaw nasaktan noon, huwag ka na makapanakit sana ngayon. Kasi alam mo yung sakit eh. So kung alam mo kung paano ka nasaktan noon, huwag mo na sanang
bigay yung naramdaman mo sa taong minamahal mo ngayon. So, paano mo papahalagahan yung sinasabi natin na wag natin bigyan ng sakit yung taong nasa present mo ngayon? Maging totoo ka. Maging totoo ka hindi lang sa kanya, kundi pati sa pamilya niya. Kasi siya, alam natin na handa ka niyang tanggapin anytime. Dahil noon pa man na naglolokohan kayo pare-parehas ng ex-wife mo, tinatanggap ka na niya. Sabi mo, di ba? Pero yung pamilya niya, natatanggap sa iyo at yayakap na magiging sentro rin ninyo at gagabay sa relasyon ninyo para sa mga anak ninyo, sa pagsasama ninyo, dapat maging totoo ka din doon. Para matanggap ka din nila. Yun lang, Dij. Yun lang, napakasimple. Alam ko na alam mo na ano yung tamang desisyon. Okay po. Kaya ni DJ yan. Salamat, DJ. Alam ko nararamdaman mo na may insecurity, lungkot, pagka-miss. Nandyan yan lahat eh. Nandyan lahat Medyo yan. naluluha na nga ako sa ano mo eh. Payo mo Pero nandyan lahat yan, DJ. Hindi natin itatanggi yun bilang isang lalaki. Masyado lang tayo kasing mapagtago ng ating emosyon, pero deep inside warak na tayo. At alam ko, Dij, alam ko yun, na hindi mo lang masabi at ang hirap ibaba bilang isang lalaki yung baraha natin na nasasaktan na tayo dahil sa isang babae. Pero ganun talaga eh. Ganun talaga, Dij. Tsaka alam nyo kung bakit tinawag na present yung kasalukuyan. Present, ano ibig sabihin pa nito? Ito po ay regalo. You live in the moment, you live in the present. Ito yung pagtuunan mo ng pansin. Kasi ito ay regalo sa'yo. Araw-araw na ibibigay sa'yo ng Diyos. Ito ay regalo. And you have a choice para gawin kung ano yung mas makabubuti. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa pamilyang gusto mong buuin. And if kung naiisip mo na ang gusto mong buuin na pamilya ay yung tipo ng pamilya na masaya at walang tinatagong sikreto, it is time na umpisahan ng lahat sa pagiging totoo at pagbaba ng pride and ego. Minsan kasi yung ego natin and yung pride natin yung humahad lang sa atin para mas malasap natin yung tunay na ligaya ng buhay. Itong pride and ego na ito, yung parang babalik-balikan natin na, kasi nasaktan ako dati, bakit siya masaya siya, ako hindi. Pero yung tanong, are you speaking dahil pinapagana ka ng pagmamahal mo at ng respeto mo para sa sarili mo, ganun din sa pamilya mo? O itong gumagana sa pagkatao mo ay yung ego mo or yung pride mo. So, ikaw din mismo makakapag-realize nun sa sarili mo, makakapag-assess nun sa sarili mo kung bakit kailangan mo pang balikan yung nakaraan. Kung bakit nandun yung parte na nasasaktan ka. Nasasaktan ka ba dahil minahal mo talaga siya o nasasaktan ka dahil natapakan yung pride and ego mo dahil lalaki ka? There's a thin line between those kinds of pain. Pain dahil na-hurt yung ego mo or pain dahil tunay kang nagmamahal. And if you are truly loving someone, you will never cheat even if may mga segue ka. Diba? I mean, dagdag pa natin yung mga segue. You will never do that to someone you really love. Opo. Tsaka DJ, bukod dun sa ang present ay gift, ang present is opportunity na itama mo kung ano man yung mga naging mali mo sa past mo. Yes, DJ. Naniniwala kami sa'yo na kakayanin mo yan. Mukha namang si DJ. Joker. Kasi sabi niya kanina na papangiti at nabibiru-biru niya daw yung mga biyanan niya. Paano gay kasi ako? Pero ang hirap din kasi yun, partner, na si DJ
nandun na siya sa present niya, pero naiisip niya pa rin kasi itong si past. Although na hindi man alam siguro ni present niya ngayon na ganun yung ginagawa niya at may mga nagbabalita pa sa kanya and still friends pa pala sila sa Facebook. Hindi kasi mawawala yun eh. Minsan mapapatanong bilang isang lalaki pag nalulungkot kami, mag-isa kami, nagtatanong. Hindi maiwasan niya na i-view niya yung Facebook na ito. TikTok mo, no? I-view niya yung Facebook. Teach, tama ba ako dito sa sinasabi ko? I-view mo yung Facebook niya. Yung gamit ko. Titignan mo. Tapos, yung masakit dun yung makikita mo ng may partner na siya. Saya niya na, no? Pero alam mo rin naman sa sarili mo, masaya ka, di ba? Alam mo yun eh. Alam mo yun, masaya ka. Pero, ngirap lang, yun yung emosyon natin bilang isang lalaki na hindi natin mapaliwanag. Bakit tayo nalulungkot? In relationship naman ako ngayon. May sakit Meron pa rin kasi pala. time talaga na minsan mag-isa ka tapos wala kang magawa eh. Tapos maiisip mo siya. I think, dude, it applies to everyone eh. Wala namang gender eh. Minsan, chine-check mo pa rin naman yung exes mo eh, diba? Na parang naging minsan bahagi ng buhay mo. Depende kasi sa pagtatapos din yun eh. So, minsan i-check mo kasi kung okay lang ba siya, kung masaya na siya, kung ano kaya update sa buhay niya. Tapos makakaramdam ka din ng konting lungkot kasi minsan naman sa buhay ninyo, sumaya ka sa piling niya. And maaalala talaga mo yun unless magkaroon ka ng amnesia. Di mo maalala yun. Di mo maalala yung saya na pinagsaluhan ninyong dalawa. So, tao ka eh. Kaya maalala at maalala mo. But it doesn't mean na gusto mong bumalik. Pwede mong alalahanin pero hindi ibig sabihin nun gusto mong bumalik. Bakit ikaw ba, DJ, gusto mong bumalik? May pagkakataon siguro. Gusto mo? Hindi na o hindi pa? Hindi na. Hindi very na. Good, very good. Tama Hindi yan. na. Kasi meron na akong mga chikiting eh. Ngayon, meron pa rin ba? Nawala siya. Natusokso na lang. Kilo-kilo na lang, hindi na isang buong baboy, ganun ba? Ha? Kilo-kilo na lang ngayon, tikim-tikim na lang ngayon, hindi na nagbabahay, ganun. Hindi ko magets. Nawala ako. Okay, ang ibig kong sabihin, chicks, segue na lang ngayon, kumbaga hindi mo na siniseryoso katulad nitong nangyari na kare. Di ba? Tawa mo pa lang. Nako DJ, wag mo na akong lokohin. Galing ako dyan sa pinanggagalingan mo. Hala, meron pa. Pogi ka ba, DJ? Ha? Pogi ka? Sino kamukha mong artista? Si Choco Martin. Choco Martin. Dude, Choco Martin. Choco Martin. Pero willing ka na kapag nalaman yung mga segue mo, may iwan ka. Ha? Nga kung totoo man yung mga segue, paano kung di makatiis, di ka tanggapin, o wala ka, ganun? Hindi naman, wala naman ako nga doon. Wala naman ganun ngayon. Okay. Sabi mo eh. Tutuwa talaga ako dyan sa tawa mo eh. Tignan mo. Natatawa lang si Rocky. Ang galing mo mga banat mo. Oo nga eh. Kasi talaga, kasi talaga, sa mga DJ kasi ng Love Radio, si DJ Rocky talaga yung crush ko dati pa. Thank you ha. Thank you. Di pa naman tayo nagkita ng personal, no? Hindi pa. Buti na lang. De, charot lang. May darot to talaga si DJ, oh. Baka mamaya, pakilala pa natin sa isa't isa nun. Baka single pa, no? De, charot lang. Anyway, DJ, maraming salamat sa pagtawag mo, ha? Thank you sa inyong dalawa. Update mo kami, ha, sa pangyayari sa buhay mo, ha? Baka mamaya, ibang daan Tatawag ulit ako next time. Ibang Yes, daan yung DJ. daanan mo bigla. Mag-U-turn ka. Tawa ko na. Okay, Thank you, bye-bye. DJ. Thank you. Thank you, DJ. Good night. Good Good night, good night.
Ayan po ang ating napakinggan. Ang top secret sharer natin na si DJ. Si Titan Jello, ang dami talagang advice pagdating sa ganitong klaseng usapin. Iba talaga pag experienceado, no, dude? Oo naman. Oo naman. Oh, yung Siyempre. mga advice ni Titan Jello galing sa puso yan. Oh. Galing sa puso. Galing sa nguso. Galing sa puso o galing sa nguso? Galing sa puso, dude. Okay. Diba? Tinaw. Yan yung stock mo pa, dude. Di na. Check mo pa, dude. Dumaan tayo sa mga ganun noon. Noon, ngayon. Wala na. Wala na. Kasi dapat ba kontento ka eh? Totoo yun. Dapat kung alam mong nasa tamang tao ka na, pahalagahan mo yun. Mahirap kasi kapag nawala pa yung tamang tao na yun. So, paano mo ba malalaman yung tamang tao? Yun yung tamang tao na kaya kang intindihin sa pinakapangit mong sitwasyon. Mahirap mahanap yun. Yung ganong tao na kaya kang mahalin sa pinakapangit mong imahe. Yung kaya niyang marinig, makita, ma-feel, o mismong maranasan yung mga flaws mo. Yun yung dapat mong ingatan na tao. Kasi ang hirap maging totoo sa karelasyon mo. 'Di ba? Kapag girlfriend and boyfriend kasi nandyan yung stage, nasa stage pa kayo ng pagarbuhan eh. 'Di ba? Parang pagandahan pa. 'Di ba? Na parang meron ako nito. Meron ako nito. Kaya ko 'to, ganito, ganyan. May bibigyan kita ng ganito. Ganito yung ino-offer ko. Pero kapag nagsama na pala kayo, doon mo makikita na hindi pala ganoon. Kahit pala wala kayo. Pero kung alam nyo na mahal nyo ang isa't isa, kung paano kayo uunawa sa isa't isa, paano nyo pagtutulungan yung buhay ninyong walang-wala, makulay pa rin eh. And doon ko na kita ngayon sa buhay ko na to na may tao palang yayakap sa akin. Sa kabila ng lahat. And same kami, ganun din siya na sinabi niya rin na may tao palang yayakap sa akin sa kabila ng lahat. Yung tipong kahit matinik ka, no, niyakap ka pa rin kasi kahit masakit. Yes. Kaya paano mo pagagawan ng kalokohan yung tao na yun kung alam mo naman na ikaw nga mismo sa sarili mo na hindi ka nakatanggap-tanggap, tinanggap ka niya. Paalagaan mo yun. Ang tawag doon, rare breed. Rare find. Kung yun ang definition mo ng the one, well, diba? Go. Crossbreed kasi ako eh. Shih Tzu da. Shih Tzu tsaka Bulldog. Diba? Shih Tzu tsaka Bulldog, dude, ang tawag doon, Sheepdog. O kaya Shibol. Shiboldog. Diba? And I think kung ito si DJ kung ano man yung mga kapangitan na pangyayari sa kanya noon na nangyari sa buhay niya, yakapin niya, tanggapin niya, paintindi niya doon sa tingin ko tanggap naman na siya eh. Diba? Tanggap na siya. So, Tsaka maganda talaga na makipagrelasyon ka doon sa, may maganda kang relasyon doon sa mga biyenan mo. Totoo yan. Ang hirap din naman kasi na sa iba pa nila malalaman yung nakaraan mo. Di ba kapag nagsasama na kayo sa isang bahay, minsan di ba kasama yung mga extended family, kasama yung biyanan mo, makakasalamuha mo yan forever eh. Kumbaga yung taong pinili mo na gusto mo makasama habang buhay, extended dapat sa mga magulang niya yung pagpili mo rin eh. Diba? Hindi mo rin kasi sila mapipili. So, dapat sila din, pakikisamahan mo, ibibigay mo din sa kanila yung respeto sa pamamagitan ng pagbibigay ng totoo or pagbabahagi ng katotohanan sa buhay mo. Totoo yan. Pangit talaga na malaman pa ng mga biyanan mo na manggaling pa sa ibang tao yung tungkol dun sa nakaraan mo. Sabihin na natin na hindi na siya essential ngayon, hindi na siya vital information ngayon. Pero ma-appreciate nila na nagsabi ka ng tungkol sa nakaraan mo. Agree ako dyan, partner. Kasi may mga bagay na dapat mong sabihin at may mga bagay na hindi mo na dapat sabihin. Pero kasi sa ganong case, di ba? Dapat mo sabihin. Oo. Di ba kapag namamanhikan, bago pa nga mamanhikan kapag hihingin mo pa lang yung kamay ng isang babae, dapat talaga, dun sa mga magulang niya, sasabihan mo sila na, by the way po, ito po yung Kumbaga, 5 po yung anak ko. sinabi mo ba yan?
Hindi, dude, yung parang Iba-iba pang babae. yung tipong parang hinuhubaran mo yung sarili mo. Totoo. Hindi lang sa partner mo, kundi sa mga magulang niya. Respeto eh. Oo, part of Respeto. ano yun eh, part of respect. Yes. And at the same time, parang gusto mo din na pagkatiwalaan ka nila. Yes. And paano kapag kakatiwalaan ng mga magulang ng pinipili mong makasama habang buhay? Kung sa parteng yun, Hindi mo kaya hindi maging mo totoo. kayang maging totoo. Yes. Gusto mo nire-respeto ka pero hindi mo nire-respeto yung emosyon nila. Diba? Ganda, ang galing mo talaga. Hindi, dude, mas magaling ka kasi iba talaga pag galing sa experience mo. Pagpunta ko dun, oh. Alam niyo po, may sasabihin ako sa inyo. Wow! 5 po yung anak ko, iba-ibang babae. Eh, anong naka-ready sa'yo nun? Ha? May dala ka yata nun. Wala, eh. hindi ako nagdadala. Akala ko nagdala ka ng titulo. O, ito na po ang lupa para sa inyo. Di ba? Dapat kung meron kang babalitang alam mong medyo hindi ka aya-aya, dapat meron ka agad pang sunggab na pang good news, di ba? Kung baga, okay, sabihin mo na ngayon na meron kang ganito, first wipe. Tapos, dun sa gilid mo, may nasa pocket mo na, ito po yung susi ng sasakyan para sa inyo. Yeah! Ewan ko na lang. Gawain ng Ayun lang. Ayan, yung pag third floor ni Tay. Ay, kaya pala, dude, nakapagpa third floor ka. Kasi inamin mo, tapos, sige pa, ako na pong bahala sa pagpapa third Wala pa floor. akong aminin doon. Yun nga yung dapat eh. Yung sila yung nauna eh. Charot lang, may darot. Anyway, ang ganda ng mga diskusyon natin. At Yes. maraming salamat sa ating top secret sharers. Again, sa programa pong ito, hindi po natin napipili talaga kung sino yung magiging caller natin. No? Kumbaga, iba-iba po ito. At one thing is for sure, hindi po peke ang mga top secret sharer natin. Yes. Kung sakali man po na meron dyan na hindi sabi na totoo, baka merong gawa-gawa lang yung kwento, nasa sa kanila na yun, nasa sa inyo na yun. Tama. Kami lang naman dito ay nagtatrabaho at in-extend namin yung trabaho namin na maging parang community service. Alam mo yun, Tama. dude? Diba parang at some point, ito yung tinatawag natin na social responsibility. Totoo. This is our social responsibility na, okay, magbibigay kami ng programa, gagawa kami ng programa na maging bukas sa lahat ng mga taong gusto magbahagi ng kanilang pinakatatagong sekreto. Tama. And the reason why there are lots of people na nagkakaroon ng mental health condition ay dahil walang gusto makinig sa kanila. Mhm. Dahil napupuno ng mga panghuhusga. Tama. And hindi kami eksperto dito, pero we want this to be an avenue for you to share. Kung ano yung mga kaya namin ibigay sa inyo, ibibigay namin. Yun. Ano yung mga kabisyo, muli sa oras natin na 12:26 a.m. Kasama nyo po na nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang inyong basa princess, DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Para po sa ating caller ngayon sa Top Secret, handa ko pong awitin sa'yo ay awitin ni Moira De La Torre, Ikaw at Ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!